Mag-rep tour tayo. Anong laman ng rep namin pag Ramadan. Ayan. Ito po yung rep namin. In Arabic is talaga. Ayan. Tingnan natin kung anong laman pag Ramadan. Ayan. Ayan. Ito po yung rep namin. Dito mapalangga. Anis powder. May mga anik-anik. Chocolate. Nuts. Sumak. Ayan. Ito. Ewan ano yan. May ketchup pa. May ketchup. Tapos ayan, cheese. Ayan, cheese, burger, sliced burger, tomato. Ayan, pomegranate juice. Ito, satar o kalabo mga palangga. Ayan, may chili, jam, strawberry jam. Anong tawag nito? Limutan ko. Sugar, ketchup, water, may cheese, food coloring. Ano po siya? Tapos yan. Sugar, may juice, almarai, cheese, cheddar, chili. Rice na panglugaw, baharat, at saka yan lemon ano to, coconut. Yan po sa taas namin. Ayan, cheese sa mozzarella. Ayan, sa spring roll, may yogurt, may cream. Ayan po. Egg, ito cake, cream, water, and the leftover na waragain na leftover na haris, may jeton sa di yogurt, and this cheese mila, cheese na may salt, may cream cheese, may labna, Coca-Cola, at ito po yung juice namin. Oh my goodness, ang dami pag Ramadan. Ganito ang rep namin, punong-puno ng aser o juice. Strawberry juice, bimto, may mangga, may lemon, 2 lemon kasi sa amin at sa amo namin. Ayan, may fresh milk, may papaya,
May vegetables, ayan, mangga, rice na pula, dates, yan, dates yun. Tapos mga vegetable na nakagulo. Ayan, mga vegetable, lemon, ayan po, may ampalaya kami, ayan, may chili. Kasi mahilig ang kasama ko ng chili, ayan, nagbaha yung chili namin, ayan, ito papaya. Yan, dates, sugar. At yan po yung rep namin pag Ramadan. Punong-puno kasi Ramadan. Pag walang Ramadan, walang laman yan, walang aser, wala. Halip lang, walang laman. Ayan, and that's all. Ito po yung freezer namin palangga. May dalawa kaming freezer. Ayan, at ito po ang laman ng freezer namin. Nagkagulo. Ayan po ang gulo-gulo. Ayan. Laham. Mix na to siya mga palangga. May sambusa pa dyan, may spring roll, strawberry, may kalabasa pa naka-freezer. Ayan, mga karne-karne na yan. Ayan, so ito, mangga, may guava, may strawberry. Ayan, ito po yung ginagawa namin pang juice. Ayan, may, chicken nuggets. Ayan. Ito is okra. Basta na video. At ito po is beef. Ayan, beef po yan siya. Ayan po yung mga stock dyan. May ulo pa ng carrot dyan. May head ng carrot. May chicken. Ito chicken. Dalawa lang yung chicken namin. Ito ang daming ayan po, seeds. Beans, seed. Beans. Ang tagal ng beans. Ayan. Yan, mga karni po yan siya. Ayan. Yan po ang laman ng rep ng freezer namin. Ang gulo, diba? At dito sa kabila, ayan, nagka-tupperware. Ayan siya, ice. Ayan siya, spring roll, may sambusa, ito yung waragainab, may juice. Kanis siya, kubos, may ice, may mangga, may kanis siya is nuggets, and may isang ice cream, ayan po, ang gulo ng freezer namin. Yan, ang daming kubos naka-freezer. Ayan po yung stock namin for 1 year, 2 years, 3 years. Ayan, 4 years.